Ahoy! Good day mga katropa. So, meron na naman tayong unboxing video ngayon. So, meron tayong nabili na naman sa budol ni Shopee. So, tara, buksan natin. Yun o. Ito yung binili natin. Cyclo Computer. Exploba X2. Ito yung mount niya. Ito yung Cyclo Computer. Ito yung kasama ng mount. Ito na ito. Ayos yung mount. May sariling box. Yung kasama ng ayos ah. Solid yung mount na to ah. Makapal, saka solid siya. Solid na plastic. Kasama pa. Solid yung pagkaka-plastic niya. Kapal. Maling mini tools. Ipasag muna natin ito. Pabuksan na natin itong Exploba X2 Cyclo Computer. So nga pala itong Exploba, base sa pagkaka-research ko, Acer pala yung gumawa nito. Natin itong yung mga kasama niya, yung normal mount, cable, full USB yata yung cable, yung mga rubber band, tsaka yung pang mount. Yung manual na hindi binabasa. Yun o. Exploba X2. So, check natin. Yun natin. Tapos check natin yung settings. So, specs niya, 2.3 inches LCD screen, 40 hours battery. So, yun. Micro USB cable, GPS. So, popost ko na lang yung full specs niya. Popost ko na lang mamaya. So, on muna natin. Check natin kung may charge. Tapos set up natin. Ito, yung dalawang button dito. Kaliwa dito. Pwede na tayong power button. So, sa likod.
charging port niya dito. Charge muna natin, wala yatang charge. So, charge naman siya. So, natin charge ng ilang minuto, tapos try natin set up. So ayun, so natest na natin yung Xplova X2. So ito yung mga nakita natin na pros and cons sa kanya. So una, sa pros niya, yung battery life niya maganda. So on paper nakalagay sa kanya is up to 40 hours battery life. So nung last na gamit ko siya, pinulters ko siya bago siya ginamit. So although short ride lang siya, pero inabot ako ng mga 3 hours. So pag uwi ko, yung battery indicator puno pa rin. So compared to sa luma natin na SOS G+, so up to 22 or 23 hours lang yun. So halos doble yung battery life niya kumpara din sa SOS G. So isa pang nakita ko na maganda dito sa Xplova, yung screen niya automatic namamatay siya kapag nakatigil ka. So halimbawa nagpapahinga ka, nakatigil ka lang, automatic nag-shut off yung screen. So in a way nasa-save na rin yung nakaka-save ka na rin ng battery. Pero once na pumadya ka na ulit, umandar ka na ulit, so automatic naman magbubukas na ulit yung screen. So isa yun sa okay na features na nakita ko sa kanya. Isa pa sa maganda sa kanya, customizable yung data pages. So marami kang data na pwede mong ilagay. So halimbawa yung temperature, gradient, speed, elevation. So ikaw na bahala mag-customize. So pwede mo siyang i-customize either sa app or dun sa unit mismo. So yun pa, up to, kung di naman magkakamali, hanggang 10 pages yata yung pwede mong gamitin. So isa pang maganda sa kanya, para sa price niya na 1,500, so meron na rin siyang navigation features. So set up mo lang siya sa app, tapos i-upload mo dun sa unit. So pwede mo lang magamit yung navigation. So ganun lang siya kadali. So para sa cons sa kanya, actually isa lang ang nakita kong hindi maganda sa kanya, yung charging port niya, which is naka micro USB pa rin. So siguro kasi yung unit na X2 hindi naman ganun, hindi siya yung pinaka high end. So kaya micro USB lang yung sa kanya. Pero sana pag nagkaroon ng next generation yung X2, sana USB Types na rin, kasi halos lahat ng mga gadget natin puro Type-C na. So para kung sakali maglo-long ride ka, hindi mo na kailangan magdala ng separate na cable. So yun lang, sa tingin ko naman, para sa price niya na 1,500, sulit na rin. So yung kung gusto niyo bumili, lagay ko na lang yung link
saan ko siya nabili sa Shopee. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Please don't forget to comment, like, and subscribe. Hanggang sa muli. Sige, bye!